Ang ating COC number 3 is Setup Server. Bago tayo mag-start sa COC3, siguraduhin natin ang client ay naka-obtain. So, server lang ang may IP address. Pagtapos natin may obtain, tanggalin natin ang connection ng router and the client. So, punta naman tayo sa ating server. Una ay magki-create tayo ng folder sa ating drive E. So, since wala tayong drive D, drive E ang ating gagamitin. Example ng folder na gagawin natin ay CSS and C2. Next is provide computer name. Example is server. And then next, we must enable remote desktop. Kailangan nating ma-enable ang remote desktop dahil yan ay part ng ating COC, which is remote desktop. So pag nagawa na natin ang mga ito, pwede na tayong mag-proceed sa ating COC number 3. Una nating i-install na role ay ang Active Directory Domain Services. Pangalawa ay ang DNS server. Ang gagamitin nating DNS ay for example cdc.nhs.edu. Next nating i-install ay ang DHCP server. Pag gagawa tayo ng DHCP, siguraduhin nating pasok ang IP address ni router at ni server. Example of our scope name is cdc.nhs, and then our start IP address is 192.168.3.1. So yan yung IP address ng ating router. And for example, 8 ang i-connect na client. So ang ating ending IP address ay 192.168.3.10. Dahil ang 1 at 2 ay nagamit na natin sa ating router at sa ating server. So may 8 remaining pa na available na IP address. At ang unang babato sa ating client ay ang IP address na 192.168.3.3. So ibig sabihin, ang pwedeng maibato ng ating DHCP ay mula .3 hanggang .10 sa mga client. So pang-apat nating gagawin ay ang organizational unit. And then next is folder redirection. Next is remote desktop. And then after that, print and document services. And last, the GPUPDATE /force. So let us proceed to our actual demonstration. So bago tayo mag-start sa ating COC3, kailangan muna nating i-obtain ang ating client. So punta lang muna tayo sa ating network, open network and sharing center, change adapter settings, and then right click local area connection, and then properties, internet protocol version 4 or IPv4, and then obtain, and then okay. So na-obtain na po natin ang ating client. Pagkatapos po nating ma-obtain ay tanggalin natin ang connection between router and our client. I-unplug lang po natin ang cable sa client or sa ating system unit. Next nating gagawin ay gagawa tayo ng folder. Sa paggawa po ng folder, pupunta lang po tayo sa files, then computer. Since wala po tayong drive D, drive E po ang gagamitin natin. And then right click, and then new, and then folder. Pagka-create po natin ng folder, papangalanan po natin siya. Example is CSS and C2. Then enter. And then i-right click lang po natin ang folder na ating ginawa. Right click, and then properties, sharing, advanced sharing, share this folder, paki-check, and then permissions. So i-remove lang natin ang everyone, and then add, advance, find now, and then pipiliin lang po natin ang administrator at administrators, and then okay. Okay, and then i-allow lang po natin ang dalawang napili natin,
and then apply, okay, apply, okay, and then close. So nakagawa na po tayo ng ating folder. Next na ating gagawin ay provide computer name. Sa pag-provide ng computer name, punta lang po tayo sa start and then type OOBE for our initial configuration task, then enter. Then punta tayo sa provide computer name and change. And then papalitan lang po natin ang ating computer name. Example is server, big letters, server. And then okay. Okay, close, and then restart. Antayin po lang natin siya mag-restart. Next natin gagawin ay i-enable lang po natin ang ating remote desktop. So punta tayong start, then OOBE ulit, and enable remote desktop. So kailangan nating i-allow yan, kailangan naka-allow. So naka-allow naman na po siya, kaya okay na tayo dyan. Click OK, then close. Next po natin gagawin ay mag-add na po tayo ng roles. Una po nating i-install ay ang ating ADDS or Active Directory Domain Services. So punta tayong start, click OOBE, and then enter, and then add roles, and then next. Then check lang po natin ang ating Active Directory Domain Services, and then next, and then install. So wait lang po natin siya mag-loading. Then close. Next po natin i-install ay ang ating DNS server. So punta tayo ng start, then type DC promo, and then enter. Check the use advanced, and then next. Create a new domain, click lang next, and then our domain is example cdcnhs.edu, and then next. Next, then pili lang natin ang Windows Server 2008 R2, then next. Yes, next. Our password is Catalino123. So yan po ang ating password, then next. Then check on reboot on completion. Antay lang po natin siyang matapos. Next po nating i-install ay ang ating DHCP server. So punta tayo ng start, then click or type OOBE ulit, then enter, then add roles, next. Then check the DHCP server, then next. Then kailangan nating i-validate. Ang ilalagay natin dito ay ang ating IP address sa ating server, which is 192.168.3.2. So i-validate natin siya. So kailangan ang lalabas dyan is valid. So ibig sabihin tama. So and then next, then
add. Ang ating scope name ay example CDC NHS. At ang ating starting IP address ay 192.168.3.1. So pag gagawa tayo ng IP address using DHCP, siguraduhin lang natin na pasok ang IP address ng ating router at ang ating server. And ang ating ending IP address ay 192.168.3.10. So ibig sabihin yan, mag-e-end ang ating IP address sa 10. For example, 20 ang PC, 8 IP address lang ang kayang ibato ni server. 8 IP address na lang ang pwedeng makakonect o makuha ng mga client. Then click OK. Then next, disable lang natin ang DHCP v6. And then next, and then install. So antay lang natin uli siya mag-install. Then close. Sa pag-create ng organizational unit, punta lang tayo ng Start, Administrative Tools, then Active Directory Users and Computers. Click cdcnhs.edu. Right click, then New, Organizational Unit. So ang ating organizational unit ay ang ating folder na ginawa sa ating drive E kanina, which is CSSNC2. And then click OK. Then under ng ating CSSNC2, right click, and then New, User. And then ang ating unang user ay PC1, and then PC1 ulit. Next, uncheck lang po natin yung una, and then check sa pangalawa at pangatlo. And then lagay natin ang ating password na Catalino123. Then ganun din po sa kabila, Catalino123. And then next, then finish. So gagawa pa po tayo ng isang user. So right click CSSNC2, then New, and then User. So sa pangalawa is PC2, and then PC2, and then next, uncheck, check, check. Then our password Catalino123. So yung mga password na yan ay example lang po natin yan. Then next, finish. So yung ginawa nating dalawang user, kailangan nating i-add group as administrator. So select, then right click, add to a group, advance, find now, and then administrators. Then okay, okay, then okay, then close. So proceed naman tayo sa ating folder redirection. So punta lang tayo ng Start, Administrative Tools, and then Group Policy Management. And then positive sign forest, positive sign domains, then positive sign cdcnhs.edu, and then positive sign cssnc2. So dito sa cssnc2, dito tayo gagawa ng GPO or Group Policy Object. So right click, create a GPO, and then example is CDC NHS, and then okay. So yung ginawa nating GPO ay kailangan nating i-edit para mahanap ang folder redirection. So right click, edit. Under your Group Policy Management Editor, User Configuration, Positive Sign Policies, Positive Sign Windows Settings, Positive Sign Folder Redirection. So ang i-redirect natin is only the desktop and documents. Pero pwede natin siyang i-redirect lahat. Pero ngayon, ang desktop at documents lang ang i-redirect natin. So choose desktop, right click, properties,
and then basic, and then the root path, kukunin natin siya sa ating folder. Punta tayo ng files, computer, drive E, right click, CSSNC2, then properties. And then i-copy lang natin ang ating network path. Copy. And then yan ang ipipaste natin doon sa ating root path. Then paste. Then apply. Yes. Okay. So ganun din sa documents, right click, properties, and then basic, and then paste natin ang kanyang root path, and then apply. Yes. And then okay. Then close. So next is remote desktop. Punta lang po tayo sa start, administrative tools, then remote desktop services, remote desktop session host configuration. And then kailangan lang natin siyang ino para yung server at client pagdating sa remote desktop maging server na parehas. So kapag naka-yes yan, i-uncheck lang natin ang restrict each user to a single session. Then click OK. And then close. So next, mag-a-add muna tayo ng ating virtual printer. So punta tayong start, devices and printers. Add a printer. Add a local printer. Next. And then example is yung una, brother. And then next. Then next. And then finish. So na-add na siya. Meron na tayong isang printer. So next natin gagawin ay i-install natin ang print and document services. So punta tayong start, type OOBE, and then enter. So click add roles. Next. And then check the print and document services. Next. Then install. So antayin lang natin siya mag-install. Then close. So pagkatapos nating ma-install ang role ng print and document services, saka lang natin magagamit ang ating print management. So we will now use our print management. So just click start, administrative tools, and then print management, and then print servers, server, and then printers, and then click or right click the printer, yung brother, right click, and then deploy with group policy, and then browse CSSNC2 CDCNHS, check, and then add, then apply, okay, then okay, then close. Last is our GPUPDATE/force. So punta lang tayo ng start, command prompt, and then type GPUPDATE /force. So para mag-refresh yung group policy na ginamit natin. So dapat siguraduhin nating mag-successfully yung ginawa natin. Huwag muna po nating i-connect ang ating PC or ang ating client kung hindi pa tayo nakapag GPUPDATE/force. Ayan, successful po siya. Pwede na po nating i-connect ang ating client sa router. I-connect na po natin ang ating client sa router.
Punta tayo sa Start, Computer, then right click Computer, Properties, Change Settings, then Change. So click lang natin ang domain, then i-type natin ang ating domain, which is cdcnhs.edu, and then okay. And then our username is PC1, and then our password is Catalino123. Then click OK. Click OK. OK. Then close. Restart now. So maglalagin naman tayo sa ating PC1. So sa username PC1, then password Catalino123. Then next natin gagawin ay punta tayong Start, and then Remote Desktop Connection. Then i-type natin ang IP address ng ating server, which is 192.168.3.2, then connect. Then use another account, administrator, then our password is CSS Luna 2021. And then click OK. Click yes. So ayan, connected na po tayo sa ating server. So this PC is our client. So kinonect natin siya sa server, kaya naging server na rin siya. So i-check natin kung gumana ang folder redirection na ginawa natin o hindi. So punta tayong Files, Computer, Drive E, and then CSS and C2. So yan ngayon yung folder. Yan ang tinatawag nating folder redirection. Ibig sabihin, kung ano ang ginamit nating user account na ginawa natin sa user natin, yun ang babato dito. So let us check. So punta tayo ng desktop, continue, and then security tab, continue, administrator, apply, then okay, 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 close, then double check, continue, then documents naman tayo, double click, continue, security tab, continue, administrator, apply, okay, okay, then okay, close, then double check, continue. So ibig sabihin yan, kung ano ang ginawa natin sa desktop, yun ang automatic na babato sa ating Windows 7. Kaya ayan po ang last na gagawin natin sa ating COC number 3.